Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Pinapayuhan ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang mga kandidato ng BSKE na sumunod sa kanilang mga obligasyon sa buwis. Batay sa ilang mga paalala, kailangang magparehistro o mag-update ng kanilang registration details sa BIR ang mga kandidatong nakipagnegosyo, bumili ng mga produkto at serbisyo para sa kampanya at election activities, nakatanggap ng mga donasyon at campaign contribution o may income payments na napapailalim sa withholding tax. Samantala, ang mga kandidatong hindi nakapagparehistro at makakasunod sa mga kinakailangan ay mahaharap sa mga parusa sa ilalim ng mga umiiral na batas ayon sa BIR. Matapos ang ilang pagdinig sa Kongreso sa iminumungkahing Pension System Act para sa mga military and uniform personnel, pasado na sa Kamara ngayong araw ang naturang panukala. Narito ang buong ulat. Aprobado na sa Kongreso ngayong araw ang House Bill No. 8969 o ang Panukalang Military and Uniform Personnel o MUP Pension System Act. Ito ay matapos sumang-ayon ng 272 mga kinatawan ng Kongreso sa botohan para sa ikatlo at huling pagbasa sa panukalang batas na ito. Samantala, apat naman sa mga mambabatas ang hindi pabor at nakakuha ang panukala ng isang abstensyon. Kabilang sa mga pangunahing provision nito ay ang pagtatakda ng mandatory retirement age ng MUP sa 57 taong gulang. Layon ding tiyakin na mapanatili ang pensyon at iba pang benepisyo ng MUP at mga kinakailangang pondo para rito. Kabilang sa pagsasaayos at pagpapabuti sa benepisyong matatanggap ng mga aktibong nagseserbisyo ay ang otomatikong pag-index ng mga pensyon at survivorship para sa kanila at kanilang mga kwalipikadong survivors. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network. Sa pagpapatupad ng single ticketing system, isinagawa ni MMDA Acting Chair Attorney Don Artes ang pamamahagi ng 30 handheld ticketing devices kay Manila City Mayor Hani Lacuña. Ang pamamahagi ng mga devices ay may kasama ring server, server rack, UPS, workstations, printers, softwares at 60 pirasong SIM cards. Sa nangyaring turnover ceremony ay napag-usapan din ni Attorney Artes at Mayor Lacuña ang trapiko at oportunidad sa pagtatayo ng mga programa. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang News Force. Sa ulo ng mga balita, PCG tinanggal ang floating barriers sa BDM alinsunod sa presidential instruction. BIR nagpaalala sa BSKE candidates na sumunod sa obligasyon sa buwis. Pension system para sa MUP pasado na sa Kamara. DENR Secretary Antonia Loizagan nais isulong ang pangkalahatang aksyon sa pagsugpo ng polusyon sa plastic. Mga uniform personnel na sumuway sa traffic violation hindi nakalusot sa MMDA. Pilipinas mayroon ng 2 medalya sa 2023 Asian Games. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang News Force. Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ayon sa Department of Health o DOH, mula 18 hanggang 24 ng Setyembre, higit 1,100 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa bansa. Ang average na bilang ng mga bagong kaso kada araw ngayong Linggo ay nasa 166, mas mataas ng 13% kung ikukumpara sa mga kaso noong 11 hanggang 17 ng Setyembre.
Samantala, mayroon namang naitalang 11 pumanaw kung saan ang 6 ay naganap mula 11 hanggang 24 ng Setyembre. Mula noong Enero taong 2020, nasa mahigit 4 milyon na ng COVID-19 cases ang naitala at higit 66,000 pumanaw ang naiulat sa buong bansa. Pinaalalahanan pa rin ng DOH ang publiko na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19 bagkus ay pagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards sa ilalim ng Alert Level 1. Isang Pilipino ang nabiktima ng human trafficking sa Myanmar, ngunit mas masaklap pa ang kaniyang nabatid bunsod ng pagbabayad ng 100,000 pisong halaga upang makauwi sa Pilipinas. Para sa buong detalye, tunghayan si Jade Buhoy. Isang lalaking biktima ng trafficking nakauwi sa Pilipinas noong 22 ng Setyembre matapos mascam na magtrabaho sa isang Chinese company sa Myanmar. Ang biktima na si Elias Gio, edad 33 taong gulang, ay nagpahayag na may nakilala itong isang nagngangalang Liza na kanyang nakausap sa Facebook at inalok siya na magtrabaho sa Myanmar na may buwanang sweldo na 100,000. Noong una, hiningian ang biktima ng 20,000 piso para sa kanyang travel expenses. Matapos niyang makalipad papuntang Thailand ay agad siyang inilipat sa Miyawadi, Myanmar. Dito, isiniwalat ni Elias Gio na persahan siyang pinagtrabaho bilang online love scammer kung saan siya'y nanggogoyo ng mga dayuhang biktima na mag-invest sa Peking cryptocurrency na account. Malayo sa ipinangakong sweldo, nakatanggap lamang siya ng halagang 60,000 piso sa loob ng 6 na buwan. Kaya't kalaunan nangalap ito ng 200,000 piso upang makalabas sa nasabing kumpanya. Dahil dito, nagpahayag ang BI na maging mapagbatsyag sa mga trabahong nakukuha online. Sa kasalukuyan, inalalayan ng National Bureau of Investigation at ng Overseas Workers Welfare Administration ang biktima. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Noong 24 ng Setyembre, opisyal na naglabas ng pahayag sa publiko ang Department of Information and Communications Technology o DICT kung saan Medusa ransomware ay nilalagay sa peligro ang mga networks ng mga ahensya ng pamahalaan at ang publiko. Ang paggamit ng Medusa ransomware ay illegal na paggamit sa mga system ng pamahalaan na dulot ng hacking, bahagi na rin ang mga binabawal sa mga pirated software at dilisensyadong computer programs sa lahat ng mga opisina. Ayon sa DICT, layunin nilang puksain ang mga kaso ng brute attack force, phishing campaigns, exploitation at iba pang pang-aabuso gamit ang teknolohiya gaya ng Medusa ransomware. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang News Force. Sa ulo ng mga balita, PCG tinanggal ang floating barriers sa BDM alinsunod sa presidential instruction. BIR nagpaalala sa BSKE candidates na sumunod sa obligasyon sa buwis. Pension system para sa MUP pasado na sa Kamara. DENR Secretary Antonia Loizagan nais isulong ang pangkalahatang aksyon sa pagsugpo ng polusyon sa plastic. Mga uniform personnel na sumuway sa traffic violation hindi nakalusot sa MMDA. Pilipinas mayroon ng 2 medalya sa 2023 Asian Games. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang News Force. Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nais palakasin ng Department of Justice at Commission on Elections ang kampanya laban sa vote buying at vote selling hindi lamang para sa BSKE, pati na rin sa susunod pang halalan. Sa pamamagitan nito, nais ng parehong ahensya na paigtingin ang pundasyon ng demokrasya upang bigyang halaga ang importansya ng bawat boto ng Pilipino.
Partikular na layon nito ang labanan ang malawakang problema ng vote buying at vote selling na sumisira sa integridad ng electoral process ng bansa. Sino mang mapapatunayang magkasala sa eleksyon ay kakaharap sa batas. Pinapabilis ng DOTR ang EDSA Greenways Project sa tulong ng iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Danisa Lopez para sa Balita. Sa pagpapabuti ng infrastruktura sa pampublikong transportasyon, nais pabilisin ng Department of Transportation o DOTR ang pagsasatupad ng EDSA Greenways Project sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kooperasyon sa iba't ibang ahensya at pribadong sektor. Layunin din ito na maitaguyod ang dedikasyon sa mas ligtas at mas inklusibo na sistema. Dahil dito, lumagda ng Memorandum of Understanding para sa EDSA Greenways Project ang DOTR, Department of Labor and Employment o DOLE, Philippine National Police at mga pribadong sektor noong 25 ng Setyembre. Binigyang diin ni DOTR Secretary Jaime Bautista ang kahalagahan ng EDSA Greenways Project sa pagpapabuti ng transportasyon, aksesibilidad at pasilidad para sa mga pedestrian kung saan ang 5 kilometrong elevated walkway sa kahabaan ng EDSA ay mag-uugnay sa mga istasyon ng MRT3. Sa pagpapakita ng suporta ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma sa proyekto, ibinahagi niya rin na ang kasunduan ay naglalayong palakasin ang pagtutulungan at kooperasyon ng dalawang departamento sa pagbibigay ng cash o livelihood assistance program sa mga individual na maapektuhan ng proyekto. Danisa Lopez nag-uulat para sa One Media Network. Sinagundahan ni martial artist Jones Inso ang pangalawang medalya ng Pilipinas para sa 19th Asian Games na kasalukuyang nagaganap ngayon sa Hangzhou, China. Ito ay matapos makascore ng 19.216 overall points sa combined discipline ng men's wushu all-around event, dahilan upang mapayuko ng China at Hong Kong sa ikatlong pwesto. Sa kasalukuyan, may dalawang tansong medalya na ang Pilipinas matapos makuha ni Patrick King Perez ang unang medalya ng Pilipinas noong Linggo sa Men's Individual Pumse. Samantala, inaasahan naman na madadagdagan pa ang makukuhang medalya ng Pilipinas sa mga susunod na araw mula sa mga atletang aarangkada pa sa kompetisyon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang News Force. Sa ulo ng mga balita, PCG tinanggal ang floating barriers sa BDM alinsunod sa presidential instruction. BIR nagpaalala sa BSKE candidates na sumunod sa obligasyon sa buwis. Pension system para sa MUP pasado na sa Kamara. DENR Secretary Antonia Loizagan nais isulong ang pangkalahatang aksyon sa pagsugpo ng polusyon sa plastic. Mga uniform personnel na sumuway sa traffic violation hindi nakalusot sa MMDA. Pilipinas mayroon ng 2 medalya sa 2023 Asian Games. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang News Force.